Hello guys and welcome back to my channel. And for today's video, meron po tayo ditong iPhone 7 Plus na ang problema po niya is black screen. So wala po kayo nakikita sa screen. Pero pag nilagay niyo siya ng SIM card, makaka-receive siya ng text at tawag. So alam natin na gumagana yung board natin. So nagpa-function siya ng maayos sa loob, but hindi tayo nakakita ng display sa harap. So ang problema nito is LCD. So papalitan natin ng LCD nito guys. Stay tuned. Warning. So ang ating last video ay nagpalit tayo ng LCD ng iPhone 6 Plus. Halos same lang ng procedure ng gagawin natin ito, pero magkaiba lang ng pwesto ng flex. So kung iPhone 6 Plus pababa ang model ng cellphone ninyo, click na lang sa description para sa video tutorial. So same ulit sa first step. Tanggalin natin yung dalawang tornilyo sa ilalim ng phone. So step 2, unlike sa iPhone 6, gagamit tayo ng hot air para initan yung mga gilid kasi mayroon tong gasket for waterproof. Matindi yung dikit niyan, so kailangan muna natin siyang initin para lumambot yung glue. Mas madali natin siyang mabubuksan. Then, step 3, gagamitin natin yung ating suction cup. Tapos, pupwesto natin ating kamay para mag-grip natin ng ayos yung LCD. Kailangan yung thumb natin siya yung mag-aangat dun sa screen. Then, hahanapin natin sa ilalim gamit ang ating pry tool. Tatry natin siyang sungkitin para makuha natin yung gap sa ilalim at masikwat natin. So, mag-pay attention tayo sa side na to dahil dito nakalagay yung flex cable niya. Huwag natin masyadong i-force dyan, baka mapunit yung flex. Kung nahihirapan tayo sa plastic pry tool kasi medyo makapal to, pwede tayong gumamit ng razor blade kasi mas manipis siya para lang makuha natin yung manipis na gap at may lusot natin sa ilalim para maangat lang natin ng konti yung screen. Then support natin yung thumb para maangat natin siya. Pag nararamdaman ninyong parang pumipigil yung glue, pwede natin ulit pasadahan to ng init para matunaw ulit yung glue niya. So ang init nito dapat yung tamang-tama lang na yung kaya mo pa rin siyang hawakan para hindi naman maluto yung mismo screen. Then, ituloy nating sungkitin gamit ang ating plastic pry tool lahat ng sides nito. Hanggang sa tuluyan na siyang umangat. At pag natanggal na natin ang lock, pwede na natin siyang tanggalin, pwede na natin siyang buksan parang notebook. So dahan-dahan tayo dun sa side na sinabi ko kanina dahil nandyan yung flex cable. So makikita nyo yung mga flex cable nandun sa gilid. Pag napersa nyo yan, mapuputol yung mga yan. So sa next step natin, gagamit tayo ng ibang precision tools. Kung meron kayong set ng precision tools, para lang siyang Philips pero tatlo lang yung gatla niya. Minsan naman pag bumili kayo ng LCD, may kasama na siyang tools. So ilalagay ko na lang yung link sa description para yung may tools na yung mabibili ninyo.
Then next step, tanggalin natin yung 4 na tornilyo sa flex cover. Then una natin tanggalin yung battery flex cable. At saka natin tanggalin yung kable ng LCD. Then tatanggalin natin yung 3 tornilyo sa top cover. Then saka natin tatanggalin yung flex cable ng front camera at saka ng earpiece. So tuluyan na natin mariremove ang LCD. So bago tayo mag-assembly, tetestingin muna natin yung ating bagong LCD para matry muna natin siya bago natin i-permanent lock. Make sure na naka-align yung mga flex cable na nilalagay natin. Kailangan saktong-sakto siya. Hindi pwedeng may tumalo na ipin dyan dahil magkakaroon tayo ng shortage. So check natin maigi. Dapat ma-feel natin sa daliri natin na maglalak siya maayos. Then power on natin para matesting natin yung screen at saka yung touch screen. So make sure na gumagana lahat ng mga kasulok-sulok ng touch. Gamitin na lang natin ang ating assistive touch para matesting natin yung mga gilid-gilid niya kung gumagana lahat ng touchscreen. So kung palagay natin fully functional na siya, pwede na nating ilipat ang earpiece, front camera at touch ID sa ating bagong LCD. Make sure na unahin pa rin natin ang battery sa pagtatanggal para maiwasan natin ang mga short circuit. So punta naman tayo sa assembly. Ililipat natin lahat ng parts sa old LCD papunta sa new LCD. So ang mga nandito lang naman is front camera, yung frame, earpiece, tsaka yung touch ID. So kung paano nyo lang naman siya tatanggalin, ganyan nyo rin siya ikakabit sa kabila. Simulan natin dun sa may bottom frame. Then, dahan-dahanin natin tanggalin yung ribbon cable ng Touch ID. Then, sunod naman yung mga tornilyo sa gilid ng frame cover. Then, proceed tayo sa top. Tatanggalin natin ng earpiece at front camera. In the sky, gazing far into the night, I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop. Then, remove na natin ang ating back panel frame. So, medyo tricky lang yung pagtatanggal dito sa bandang ilalim kasi nakalusot yung flex ng LCD. So, hindi kagaya sa LCD ng iPhone 6 na nakapatong lang yung frame. Dito is nakalusot yung flex. So, ingatan lang natin siya para matanggal natin siya ng maayos. Then, pwede na natin tanggalin ang ating Touch ID. Sa pagtatanggal ng mga glue, pwede tayong gumamit ng lighter fluid. Lagyan lang natin ng kaunti yung mga nahihirapan tayong tanggalin na dikit. Para pag nalagyan natin siya ng lighter fluid, lalambot na yung dikit ito at madali na natin siya matatanggal. Huwag natin pipiliting hilahin yung mga flex cable kasi sobrang sensitive nito. Mabilis talaga siyang mapunit. So pag napunit yan, kailangan mo pang umorder ng panibagong camera kasi isang buong flex yan eh.
So ngayon, pabalik naman. Lagay natin yung camera flex sa ibabaw. I-align lang natin siya ng maayos. Then, isuot natin yung ating earpiece. I-align lang natin yung 4 na spring niya kasi yun ang kanyang contact point. Then, sunod naman yung Touch ID. I-align lang natin siya ng maayos. Tapos yung frame na, i-align na natin siya. Ilulusot lang natin siya dun sa may butas ng frame. Meron din double-sided tape yung flex cable. So ididikit din natin siya. After nyan, pwede na nating itornilyo yung gilid ng frame. Pati na rin ang cover ng Touch ID at ng front camera. If you believe it's true, baby, won't you let the light shine through for you, for you. So ganito na siya pag kumpleto na ang ating LCD. So ready na to, isasalpak na lang siya dun sa may pinaka motherboard natin. So salampak na natin ang ating LCD flex at pati na rin ang flex ng front camera at earpiece. Huwag kalimutang ibalik ang mga cover ng mga flex natin. Then sa pagsasara nito, kailangan uunahin natin yung taas na ma-click natin yung lock sa taas. So kailangan mag-lock siya muna doon sa pinakataas niya. Then saka natin i-click yung mga clip sa mga gilid. So i-align lang natin siya ng maayos. Then snap lang yung mga gilid-gilid niya. So importante na nakalock lahat ng mga gilid pati taas dahil ang tornilyo nito is nasa baba lang. Then i-final check if may mga nakaangat pa. So pag na-check na natin na maayos, pwede natin ibalik yung tornilyo sa ilalim. So final check ulit, testing ng Touch ID. So gumagana ang Touch ID, ang touchscreen, ang front camera at pati na rin ang earpiece. Pag ito'y gumagana na lahat, congrats! Kapagpalit ka ng LCD ng iPhone 7 Plus. So ang pagbubukas ng iPhone 7 Plus ay parehas lang sa iPhone 8 hanggang iPhone 10. So halos same lang sila ng procedure na ginagawa rito. So kung nakatulong man sa ito, huwag kalimutan mag-subscribe sa ating channel at i-turn on ang notification bell para updated ka sa mga susunod nating videos. And huwag kalimutan mag-comment at i-share ang video na ito. Dahil sa inyong mga share at comment, mas kaganahan akong gumawa ng mga susunod na video at marami pang content. Kung gusto mo rin magpa-shoutout, mag-comment ka lang at isa-shoutout kita sa susunod kong video. So salamat sa suporta. Kita-kita tayo ulit.